A te. Mr. Alcantara, please, take a seat. Thank you. Salamat, Amanda. Pinatuloy mo ulit sa bahay mo. At, salamat. Kumpleto kayo kahit nabiglaan itong usapang ito. Nasa labas naman po si Mama kasama si Tita Lydia. So, pwede naman namin siyang iwan sa kanya. Ano po ba ang pag-uusapan natin? May kakilala ako nagbebenta ng bahay. At medyo luma yung bahay na ito. At napansin ko nga na pwede siya maging kamukha ng bahay ninyo sa San Ildefonso. Kaya naisip ko, baka pwedeng kunin yung bahay na yun. Ito. Andiyan siya. At yung interior, meron naman akong kilalang arkitekto para tumulong at gawin niyang kamukha ng loob ng bahay na yun sa San Ildefonso, yung bahay na yan. Mm. Oh, kahit yung kwarto ng mama mo, pwede natin ayusin na pagmukhaing kwarto niya dati. This is nice, Mr. Alcantara. Tapos pwede rin tayong bumili ng kama na kamukha nung kay Mama dun sa San Ildefonso. Oo, tapos ate, tutulong na lang ako sa interior design para maging kamukha talaga ng bahay natin na sunod. Okay. $20 million? $20 million pesos ang halaga ng bahay na to? Ay, kung... Para naman sa kabutihan ni Gloria eh. Huwag kayong mag-alala. Pwede ko namang abonuhan niya. Napakalaking halaga naman ang bahay na ito. Hindi naman tayo sure kung perfect nga ba itong bahay na to para kay Mama. Ate, kaya siguro kailangan ayusin din yung interior. Andre, 20 million pesos ang halaga ng bahay na to. Hindi pa kasama doon yung expenses ng pagpapagawa nito, dagdag gastos pa yon. May ganun ba tayong kalaking pera? Saan natin kukunin yun? Kung sa bagay nga po, Mr. A, ang laki nga po yung selling price, baka mabaon lang po kami sa utang. Hindi ho namin kakayanin yan. Kaya nga si tatay muna mag-aabono. Lasel, no. Tayong mga anak niya ang may pananagutan kay Mama. Nakakahiya naman sa tatay mo para iasa pa natin ang lahat ng mga bagay na yun sa kanya. Ano na lang silbi natin mga anak kung tayo mismo hindi natin maibigay mga pangangailangan ng nanay natin? Amanda, lahat para kay Gloria. Pag-isipan ninyo mga kapatid. Ano, mauna na ako. Pag-isipan ninyo ng mabuti, ha? Mr. A, salamat po. Atid ko na po tayo. Salamat po, Mr. Alcantara. Panginoon, napakarami ko na po nakakalimutan. Mga bagay na hindi ko na maalala. Eh, hindi ko nga po alam na nasunog yung bahay ko. Eh, hindi ko nga po maalala. Panginoon, nakikiusap ako sa iyo. Bigyan niyo pa po ako ng konting oras para magawa ko yung mga bagay na dapat ko pong gawin. Ang turuang magmahal ng tunay sa isa't isa ang mga anak ko. Sana maging malusog si Bess at ang apo ko para maalagaan ako. At sana po, Panginoon, hindi ko makakalimutan yung nararamdaman ko para kay Peter. Panginoong Jesus, kung makalimutan ko mang magdasal at tumawag sa iyo, kung makalimutan man po kita, Sana po, hindi po ako kakalimutan.
20 million na halaga nitong bahay na to. Siguro, kung ibebenta natin yung lote, kasama pa yung junk shop, baka magkasya. Ate, tingin ko hindi aabot. Although may savings si Mama, eh kaso may mga medical expenses pa siya, di ba? Eh, bakit ba kasi kailangan natin bilhin tong bahay na to? Pwede naman tayo maghanap ng iba eh. Eh kasi nga kailangan na natin ilipat si Mama, di ba? Nahihirapan na siya ngayon eh. Buti nga nakahanap agad si tatay ng tirahan. At saka, yung tulong na inaalok niya, kung saan loob naman niya yun. Lizelle, kahit na, tayo pa rin dapat ang gumawa ng paraan. Naku, basta ako ate, wala akong mayambag masyado. Alam niya naman ako, mukha lang akong mayaman. Hindi pa naman tayo sigurado kung talaga magkukulang yung pera. Pero alam niya, tama si Paeng eh. Hindi naman ibig sabihin ito, kailangan natin bilhin yung mismong bahay na yan. Hanggat maaari, ayokong tumanggap ng tulong mula kay Mr. Alcantara. That's the end of the discussion. Sige, ate. Kung magkano na lang kailangan iambag, sabihin mo na lang sa akin. Wala na kasi akong maaambag eh. Wala na akong pera. Nakasama yung pera kung nasunog yung bahay. Hayaan mo pa eh. Magagawan din natin ang paraan yan. Kailangan na natin sabihin ata ito kay Mama. Baka mamaya magalit na naman siya sa atin. Sige. Sige. Ako nang bahalang magsabi kay Mama. Ba kayo? Ano pong hinahanap nyo? Ba't walang cabinet dito? Saan yung cabinet? Saan ko lalagay yung mga gamit ko? Ma, ayun po o yung mga cabinet. Nasa loob. Dapat ang cabinet nasa loob ng kwarto. Sorry po, ma. Kaya ayoko dito eh. Nalilito ako. Sorry po. Huwag po kayo mag-alala. Balak naman namin na hanapan na kayo ng bagong bahay. Kaso po, kulang pa kasi yung pera namin eh. Anong kulang? May pera ako. Ma, yung pera po ninyo, nakatabi po yun para sa inyo. Baka lang po kailangan na ibenta yung lote sa San Ildefonso at yung junk shop para dun sa bago niyong bahay. Pero yun ay kung papayag po kayo. Ibibenta niyo yung bahay at saka junk shop? Ma, hindi naman namin kayo minamadaling magdesisyon eh. Basta pag-isipan niyo po muna. Mr. Alcantara, thank you so much for coming. Mama wants to talk to you. No, no, it's okay. I also want to see her. Peter? Oh, pinatatawag mo rin ako. Iwan ko na po kayo. Peter, nalilito na ako. Tungkol ba ito sa pagbebenta mo ng lote mo tsaka ng junk shop sa San Ildefonso? Kaya ka ba nalilito? Gloria, sa akin lang, sa tingin ko, mas makabubuti sa'yo na lumipat ng lugar, makahanap ng bahay na malaki, yung malawak, yung makakilos ka ng mabuti. Alam ko namang napakahalaga sa iyo ng bahay mo sa San Ildefonso. Kaya lang, hindi ka na makakabalik doon. Ang importante, para sa iyo ngayon, makahanap ka ng bagong bahay. Tulungan kita. Pero, desisyon mo yun. Ngayon, kung ano man ang desisyon mo, igagalang yan ang mga anak mo. Okay.
Amanda? Ma, bakit lumababa ka mag-isa? Sana tinawag mo ko? Kaya ko. Hindi ako bata, Amanda. Ano to, ma? Pumapayag na ako ibenta mo ang lupa sa San Ildefonso. Salamat, ma. Kamusta ka na? Si Mama sa amin na nakatira ngayon. Tapos kaming magkakapatid, we're really doing our best para mabuo yung pamilya para laging masaya si Mama. Hirap pala, paano? Ang dami kasing mga nangyayari ngayon eh. Sunog yung bahay. Kaaway-away kami magkakapatid. Mama's not getting any better. Minsan nga po naisip ko parang wala na akong pwede masisihin ko di yung sarili ko. Hirap pala pa. Hindi ko kasi kaya maging okay sa lahat. Hindi ko po kayang tumayong magulang sa pamilyang to. I'm sorry pa kung sa'yo ka na lang to nasasabi, ah. Feeling ko kasi walang nakakaintindi sa akin, eh. Pakiramdam nila, lagi nalang ako nakakontra. Di nila naiisip, ginagawa ko naman to para sa pamilya. Papa, I want to be strong like you. You're the strongest person I know. Nagawa mong tanggapin si Mama kahit pagkatapos ng pagkakasala niya sa'yo para lang mabuo yung pamilya natin. You always try to do the right thing. That's why I want to do the right thing, Pa. I want to make the right decisions like you. I'm sorry, Papa. Ibebenta na naman yung bahay. I know how much it means to you and to our family. But I'm doing this for Mama. Para kay Mama naman to. At alam ko na basta para kay Mama, gagawin mo rin yung lahat. Because you love her that much. Kagaya ng pagmamahal ko sa kanya ngayon. I'll take care of Mama, Pa. At hindi ko hahayaan na ibang taong gumawa nun. Lalong-lalo na si Peter. Ate, how's Mama? Nakatulog na siya. Naasikaso mo na ba yung mga binibentang properties? Where's Peng? Lumabas lang siya sandali. Magkano mo na benta?
Sa tingin mo, sapat na yung kikitain natin para makabili ng disenteng bahay para kay Mama? 5 million lang yun, Lizelle. So no, it's not enough to buy Mama a new house. Pero pwede naman tayong magrenta. Or kung bibili man tayo ng bagong bahay, pwedeng mag-down payment tapos bayaran na lang natin unti-unti. Pwede naman talaga mag-down payment eh. Hindi naman talaga issue dito yung pagbabayad eh. Ang issue dito, ayaw mo kaming patulungin ni Tatay. Lizelle, kung tatanggap ako ng tulong sa inyo ng tatay mo, parang binastos ko na si Papa. Binenta ko na nga yung lote ng bahay, binenta ko pa yung junk shop, pati pa naman dignidad ko, ibibenta ko pa sa inyo. Ate, nag-o-offer lang naman kami ni tatay ng tulong eh. Hindi naman to para sa amin, para to kay Mama. Makapagsalita ka naman, parang ikaw lang yung nawalan eh. Di ba bahay ko rin yun? Di ba ako yung nag-asikaso ng junk shop? Ate, tinuring ko rin ama si Papa. Kung tutuusin niya, ako nga itong mas nawalan eh. Dahil mahal ko si Papa. Pero simula noon hanggang ngayon, tinanggalan niyo na ako ni Kuya Paing ng karapatan. So immaculate. Everything I do for this family. Nagkataon lang na hindi kita tinuturing na kasama doon. Palabasin niyo ako dito! Palabasin niyo ako! Tulungan niyo ako! Buksan niyo yung pinto! Buksan yung pinto para mawalin na tulungan niyo. Mama! Pinto! Mama! Palabasin niyo ako! Kasi siya makahinga eh. Huwag muna po tayo lumapit, Mama, para po makapasok yung hangin. Ma'am, relax lang po tayo, ha. Kinilig sa'yo lang po. Relax lang po, ha. 180 over 100 po. Ma'am, mataas po yung BP niya. Hypertensive po kasi si Mama. May maintenance po ba siya for hypertension? Ay, meron naman po. Ito po. Ito na lang po sa amin, ma'am. Relax lang po. Buka po ang bibig, taas ang dila. Clonid din po yan, ma'am, para manormalize po yung BP nyo. Medyo mataas po kasi yung BP nyo eh. Hayaan lang po natin matunaw sa ilalim ng dila natin. Relax lang po tayo, ha? Sige. Oh, relax lang daw po tayo, ma'am nila, ha? Maya-maya po, okay na po yan. Tumaas lang po yung blood pressure nyo, ma'am. Pero normal naman po yun pag mataas ang emosyon ng tao. Kailangan lang po natin siyang pagpahingin ng mga 15 minutes. Pag hindi po bumaba yung BP niya, baka kailangan lang po natin siyang dalhin sa ER. Just keep the area open lang po. Ma'am, relax lang po tayo.
120 over 80 na po. Oh, ma'am. Baba na po yung BP niya. Siguro, ma'am, medyo nakakaligtaan niya lang po yung maintenance niya. Kailangan po kasi araw-araw yun. Mas maganda po kung may physical activity siya, nag-exercise siya, para po mag-circulate na maayos yung tubo niya. Salamat, sir. Okay po, ma'am. Salamat po. Ma'am, relax na po tayo, ha. Salamat po, ma'am. Sina po. Okay. Salamat. Ay, hatid ka na kayo. Salamat. Okay, okay na daw po kayo. Relax lang po kasi kayo. Dapat di kayo nag-aalala kasi nandito lang naman po kami palagi para sa'yo, di ba, Z? Yes, tita. Tsaka, Mamela, exercise lang daw po yung gulang. Huwag po kayo mag-alala sa mga susunod na araw. Sasamahan ko po kayo. Mag-zoomba po tayo. Nahirapan lang talaga kung buksan yung pintuan. Pasensya na kayo, ha? Nakakaabala na ako sa iyo na sobra-sobra. Ma, wala po yun. Hindi po kayo nakakaabala. Sandali lang po, kukuha lang po ako ng tubig para sa inyo. Sige, anak. Salamat. Ako, Mamela, dito lang po ako. Sir, maraming salamat po ulit. Sure, ma'am. Anytime po. Wala pong problema. Tawagan niyo lang po kami kung pagkailangan niyo po. Yeah. Paeng, Anday. Ate, kumusta si Mama? Tumaas na naman kasi yung BP niya. Nagkaroon siya ng anxiety attack. Bakit daw? Hindi kasi siya makalabas ng room eh. Akala niya siguro yung sinusubukan niyang buksan, yung sliding door. Ate, mukhang kailangan na talaga makalipat ni Mama. Ayaw mo, bukas na bukas ka ako sabi ko yung agent ng bahay na nakita natin. Gloria. Tayo na sa taas po. Ate, bakit hindi nilang tayo humingi ng tulong kay Lizelle? Total, real estate company naman sila eh. Sila yung mas may alam sa mga ganito. Tsaka yung isa sa mga bahay na nakita ni Mr. A, baka may makuha pa tayong discount, diba? Ante, napag-usapan na natin to, diba? We are going to fix our problem. Hindi na natin kailangan i-asap pa sa ibang tao. Ate, hindi naman ako ibang tao eh. Paglipat lang ba yung solusyon? Baka naman kailangan natin ipakita sa kanya na mas nag-aalala tayo sa kanya. Pasayahin natin siya. Gawin natin kung ano yung gusto ng doktor. Yung therapy para mas gumaan yung loob niya. Kuya, makakatulong naman talaga yun. Pero kahit na maging masaya kasi si Mama, yung physical environment pa rin niya yung pwede mag-trigger na ma-disorient na naman siya. Ang kailangan ni Mama, yung familiar na environment, yung maaliwalas. Katulad doon sa San Ildefonso. Tama si Lizelle. Paglipat pa rin yung solusyon. At ikausapin na lahat si Mr. A. Baka yung bahay na nakita niya, baka naman pwede natin pakiusapan na kahit for rent lang muna, or kung kailangan talagang bilhin, baka naman pwedeng magbigay muna ng down payment, tapos yung kabuuan, hulugan na lang. No. No, we're not doing that. We're not asking help from him again. Gets ko naman yun, ate. Alam ko nakakahiya talaga humingi ng tulong. Pero, ate, tignan na lang natin to in a positive way. Mabuti nga may ibang taong nagmamahal kay Mama na handang tumulong. Tsaka ate, hindi naman din tayo mayaman eh. Salat din tayo sa pera. Kung wala naman din yung offer ni Mr. A, pagtsatsagaan lang din natin kung ano meron tayo eh, di ba? Tsaka ate, tumayo din naman tayo sa sarili nating mga paa. Sinubukan din naman natin, di ba? Nag-decide tayo na dito magstay si Mama. Eh kaso hindi naman din siya umuwi eh. Mas lalo lang lumala yung manifestation ng Alzheimer's niya. Ate, lahat naman tayo ang iniisip lang kung ano ang makakabuti para kay Mama eh. Alam ko na hindi magiging solusyon ang paglipat ng bahay para gumaling siya, pero kahit papano, ito ang best option na meron tayo para umukay ang pakiramdam niya. Kaya sige na ate, pumayag ka na. Tanggapin na natin lahat ng mga tulong na pwede natin makuha kay Lizelle, kay Mr. A. Huwag din natin saloobin yung problema. Aminin natin ate, kailangan talaga natin ng tulong.